Nasa taas na. Ako, lang ba? Lang. Ayun na. Ayun na. Spider. Hindi ko pa rin sa pag-share. Share. Anong dapat ako? Ikaw ako.
Glass bottle. Only a glass is upset.
Ako. Pero nga, ano lang ba yung siya, wala. Pero level 6 na, pero o level, ano mo na. Sa tingin siya, level, kaya tingin siya nga, Netherman, pero bakit man. Pero level 20 na sa tingin siya. Hindi ka pang laban, galing. Kasi kayo itong lagi mong harong, Ako. buko yan. Mali. Siya. Magaling. Kunin. Iyan. Ay, naku, paano yan ako? Tapos ano, Iyan na ba yun? oo. Hindi na ako. Ano ka magko? Hindi po nga ni Aaron. Pati ano, solid mga RP yung nagkakuruan niya. At hindi siya pa naman ko. Ako nagagamit ng Uy, tago na. ako nagagamit ng AC touch. Wala siya pa yan. Tapos subay. May automatic door mabaga ako doon sa word ko kayo. Si Kuya nag-trigger dyan. Hindi. Level siya nakakalo. Bagay pa nung daw. Ay hapon pala. Hapon. Ano, balik ko Ikaw? sa bagay. Pang aga. Ada lang. Oo. Ano? Ano na hapon? Tinumay. Parang ano yung hapon. Kuya nakahawin sa ako ng unang. Yan yung ano yan sa chicken mo yan. Madapat. Kain sa mga shop nito. Yan. Nililipat ko pa. I-vlog ko doon. Tatawa na ako nito. Mag-ano ka ang video? Ano bang sabi? Umirang ka, malala. Sa world mo, inaris mo. Apat naglarong-harong ko doon na dito. Duman! Sa kuya nga, hindi ko di ano ka na duman. Dahil man creative pa din. Pero Basta di ano ka lang. 14. Duman ka? Sa world Duman. mo. Dahil man, dahil pa talaga ako nag-survival. O dito, ano? Wala ko lang pa mo. Sa inyo ganyan kailangan mo magayon na tools. O Sa, kita kong wood. yan. Kita kong wood. Oo, Ang mga tools at siya. Organize pa pati. Saka na po. Organize pa rin. Mga cables ko. Medyo, hindi ko muna ito para sa table mo. Yan. Yan. Ako. Sabi ko, one. Anong paglalaro sa paglalaro? Ito pala. Ay, sabi ko, ano, iba. Kaya, video mo siya. Nasa ko. Hindi kaya pa lang dito. Hindi kaya dito. Hindi. Madam mo rin. Pero may ano. Ano lang gusto ko? Yung pero baga pa. Pero mo dito. Lalo na yan, sila nabibutan. Tutorial. Yung sabi na. Sa mga sibling ko, alam. Ikakat ko man siya. Ay, sana. Sana luto ko. At siya. Anong ibong malaki ko dyan?
ilipat na din. Ay, Yung, parang, kuya, may isip mo to. Kasi lalakit ko. May party. Kaya mo kayo confession. Alam mo na. Tapos kuya na harap garari para sa mga kuya. O, iba naman. Nag-ibo mo yung sa siya. Nag-ibo mo sa ito nga na ako confession. So, nag-ibo ko ulit ng tatwa. Doon sa dito, pero wala pa rin ang dito. Doon sa dito. Pilit! Ang gulat ko. Diba, parang may ang gaan sila, birthday ko. tayo makakapagod sa bayo. Ang pinawin ka ba din sa dito? Diba, real? Yeah. Kita ka lang mundo. Anong mundo? Ano pa ba? Basta tingkog niya, pero sa work niya, sa work niya. Pwede, soul. Ano siya? Dahil mo nakaalaga. Natali ko nga sa work niya, inano ko, ginadan, Ano? ginadan ako, Sorry. work niya, Siyempre, ginatake ko. hindi mo talaga tinatake dapat ito. Dahil ang ginig ko niya, baga paano, inatake niya sa creeper, nagsabot sa creeper, sa laut ng parang siyempre, ginano ko, binulugan ko, kasabay ko. Sabi niya ko, Nagadan ako. lagi niya, wala ang pagkakas ko kasi ng mga makulit tama. Tapos sa chicken seed, tapos baboy-baboy, carrot, ano ba naman yun? Tapos yung, Muna ko pwede na, grabe ka na may kulay. Pero, kasi na, wala, magpapamit ako. May ulan. Pero hindi ko umulan. Pero ka lang. Pero lang ako. Hindi ko ako. Baka
ang binibili at sa bundit. Wala ka sa people na tinatawag ko sa iba, nakakasugot sa mga dami. Yung mga nagdad, mas iba ko po. Oo, dahil may isa. Ano na yung sabihin? Football. Football. Sige lang. Ay, ang football. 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 Nasa ako na. Yun Yan, ay 43. Nagpatuloy ka, parang ko ba? Nagpatuloy ka ako. Ano, kumatuloy ka ako. Hindi ko matuloy. Great ano na. Like, Great. ay, Knowledge na to. Dahil ang taos ka na tayo. ako ano ba yun? Sa green call? Sige mo ang pagkakas. Great ko lang. Pero, Sa Manila, ito kung ano ko dati. Kaso lang pala. oo. Bako, doktor mga gano'n. Pero, kaso, ano, alam mo, pero may mga nagkakaroon pa kasi madali mga Oo, pagkakay ko, ako pagkakay. Ako pagkakay. Mga pupudo. Ano dahil? Ano dahil nangyari? Ilalim mo yun. May nagtabi mo lang yun. Ah? Ay, ito pa rin. May mga babae na nagpapatuloy. Kuya, ang sigma ko nasa meron. May mga babae na nagpapatuloy. Ano lang, gusto ko na nagpapatuloy ng mga apo. Nagpapatuloy. Yes, nakikita ka. Gusto ba ko palang mausa na? Kaya rin tayo pag-ulo. Yung ano na, walang iba ko minubutin. Ay, kami. Ay, yun pa nga. Ay, sabi pa tayo. Sige na, sige. Bindig ito! Sige na. Oo, napunta natin. Dahil naman, nasusunod ko lang dito. Taong saan ko nila. Hindi ko lang, hindi ako. Kung hindi ako yan, hindi ako pero wala sa kasi mabilis na sino ang ibukir para ni wala ganito pa sa week. Kaya bagang kasulong ito. Yun, wala.
Ano eh, napalaban si Sinta. Tapos, inumin mo, sugat ulo. Hindi ba ito? At isa, omen talaga. Alay, tama namin. Ang pagkahirap. Tapos, itay mo magkaroon ako ng mga flower. Itay mo, tangan mo, tapos ibang kulay, analigin. Ikaw, ano yung ba sa lang? Kulay blue, yung kumaka, na blue na flower. Tapos, yung na flower na blue sa bigla, blue na flower. Tapos, ito mo kayo, yung magabaw. Sa kulig lang ito. So, tignan mo lang yung tubig. Pwede mo lang naman isalap sa mga guide mo. May mga kalat na dyan natin. Na-try ko lang sa pagkabay mo. Pag ininjan ko mo, grabe ka mo. Mga bigi 50 na wala pa ka mo. Hindi. Wala ka rin yung bigi. Hindi ka naging waterfall. Waterfall. Pinanuawan. Ano yun? Kita naman dapat yung doon. Grabe ka naman. Matanong, matanong. Tapos yung mawala. Tapos kuya, sa likuran nilo, i-relate ko dito, yung mga likuran nilo. Ang likuran nilo, palawakin nilo. So, may, pero ang hawang nilo dyan, kuya. Kuya, ano mo? Kung ano dyan ang nilo. Makabang katulad kami dati. Yes. Wow. Magbago ng week. Dahil ka doon, ayun, tapos wait, makawaan. Pwede yan, parang sa mga, may design na naman dyan sa siyang naman yun. Okay, kung ano, yung ayaw, really, pag nasa yung ano, pag-vlog si Rigo din. Wako ba? Willis. Ang asaya na ako. Nada daw sundo sa ano. Ito may pwede, may pwede. Oo nga, urgo na naman no. Hindi mo halipin. Ito ko, ang nagayak ko dyan mo. Kakakalipin. Ito ko yung mukha ako. Nagsusunod ba? Ayaw mo na ako yung
Mother is punito. Uwi na ako kanino. Tawagin na kayo sa iyo. Oh, mga hindi mo magpapakala na kanina. Ayoko. Mas may utap mo. Kaya na ako. Oh, hindi ba daw? Baka mo lang kami. Ang bakit yung wow, bang yung Yan ako dito eh. Ha? what? Tawag na sa kapren. Tawag na sa kapren. Moray uwi sa iyo. Oo niya, may friends ako. Sa uwi. Uy, may pinalat na ako. Malas hindi. May pinalat ako. Ano pa yun hindi yung makasabot magkalat sa mga masasabi ko. Pagkaulo nino, pagkaulo, nauwi, parang pagkaulo naman, hanggang sa luna. Ha? Iyo. Sa isang Florida ba? Iyo. Memories? Ako nagdala ko. Ay, iyo. Parang tayo. Siguro, ano magtanong yung title ko. Pero iba na tayo. Uli mari, kantik ka daw. Iyan? Ano kumahan ka? Adi. Adi. Puto mga TV mo ng pali. Pwede ko kaya. Ano yan? Paano, Marika? Anong lyrics? Sa iya. Okay lang. Matagal ko po. Okay lang. Yan, Marika daw. Ano pa sila kaya? Binig. Ito? Hindi ko kasi makatusaw. Ah. Ano yung uso? Mas gusto sa lalaki. Pati ko nung nagkakaranta ng pagtulog ko ba sa iyo?
Bakit kung inom ito? Sikat na kapatid. Ang bini makalusun man. Egg ba ko? Comes like thunder the moon. Up in the cloud of meeting. Then nothing take me to say. Sa banda. Siya. At wala. This month naman sila niya. Nakadami. Mundo? Sumagayon mo na kanta sila nagkanta. Kuya nata ka naghalik. Wala pang niya. Di ka na sana nabuhay. Sana ako na sa medyo nagpalit. 176 million views pa. Tapos, inalimatan mo siya na. Sila mo naman daw may channel ka mo pero kan subscriber. Tingnan mo, maaabot ng 1 million dahil sa imo. Dahil iyan naka 1 million. Dahil iyan sa imo. 955 kisa na. Ha? Hilingan mo pa mong daw ilap lang mga. Doon pag iyan may pagkabuha. Ha? Iyan, Japanese pag mga kawulwa ito. Kung ako may bumabang pa, lalaki ka ba yan? Ha? Parang hindi may bang ano yun, may bang. Huli, huli, ay, wala ka na naman ngayon. Ha? Ay, dun ko ito, mo na daw, ini, gitar, tapos naman, ano huli? Ano yan ako? Ano yan ako, Sir Joseph, ako na, ano yan? Ito, electric guitar sa straight bass, tapos pinalimutan na, naka-wish, 107.5 pa sila, pinalimutan sa nalinda, tapos mga iba pa nila kanta, ano, ha, lalo na, so something inside your heart. Dahil ko ano gusto na milyon. Ba't magayon? O, yan ang mga sa'yo. Wala Lili, magbalik. Ay, ay. One oh seven four. Hey. Mga Amerikano, sikat ba na Tagalog, kaya makakasawa. Ayun, ako Tagalog. Lyrics na tayo Ano panalo? Yun ang tayo. Ano nga ito?
Ano? Wala. Hindi ko na nagdala dito. Ano, lupa dyan eh, ano sa abo pa rin. Yan ang ano siya sa gitara, para Ang bagsakan na. Bagsakan din. Baka may style, kasabutan ko. sumili. Ako yan. Hindi mo, makikibaga ako. Kaya ako, pili. Alam Si ko, Chico, Miranda. Nandito na si Chico. Si Alejandro na nandito na. Laknay, hindi sinunod, hindi nung nagbabakasan dito. Yung pakal, kami tumuwag. Kuya mo. Nagbilang pa mo kayo. ano lang sa dito na rin. Mas makabas dyan, mas magagaling. Para pa ako laro daw. Kaya pala, Masyadong maraba. Ano naman ito? Ano makinig? Ano nang daw sila? Anong nangyayari sa inyo? o yan, nakadyan pa. Oh, madami ko tingnan nila ang ko super. Oh, Yan din, ano gawin natin? Siyempre, hindi. sama pambuyo. Pambuyo wala. Pambuyo na daw ko na. Dito, order pa ba? Yung na daw ko na hindi ko na alam. Kaya tinamong ka sa may kanta ko nga. Eh, Hindi ako Tapos yung ang 24 kami. Ano tigibilan natin siya? Si Kuya! Gusto niya na makalumaan ako sa si Kuya sa inyo. Naman yung sawa. Iyo? Iyo? Kapibara daw! May kapibara! Alam na, ay man. Oh, kapibara! Yeah. kami kang nada, ano sa mga sa Pag nagtatara maulit. Huh? Gusto ko lang bigay
ang buhay na dito. Gusto kang nilay, pinutuan ka mo. Hindi ako mag-aaral sa ano mag-aaral? Anong mo na bilang? Ay, sa'yo sama na din. Iya, nagbilig yung Juan Carlos na natak mo biyan si Pinora Taipei. Para. Ano man daw ini? Ito ni. Ano naman? Ano naman? Ay, yun. Paborito ni Vice Ganda. Sabi niya, alam. Ano naman yun? Dilaw. Now, may ano? Yan. Ano yan sa bakit niya? Sorry, kaya Bako. Ay, ako dito, dito. Nagtiwala ako sa'yo. Umaga pa lang. Maamoy pawis ka na. Mag-type na. Alam ko na, sa iba ang pinakanta ng mga walang pinta na limit. Pero sa live ko lang. Sa type. Iyo. Ano yun? Tahin mo pala yung tahin. Mga yun eh. Oo, nila. Mabati. Hindi na naman natin. Kakadita. Kakadita. Magpagka na dyan. 64 na andot mo dyan. May kid dyan. Napangitan talaga ko yun. Palagi. Bigayan na ko. Uling salamin makapigo na rin yung buwang iyan. Salamin. Ang mga tabrong dito ko mo dyan. Ano kayo ako sa video? Parang kang mambili. Maral. Ano yung mabila kanta? Ano? Ay, Hidaya pala nito. Hidaya ba? Oo, mayroon yung MRL. Dito na ako. Dito na dito. Natawisan pa din na din, Dave. Wala pa, ano ka? Cristiano na kami sa pagkita. Iyan. Dahil yan. Kung ako iyan. Ang sa pagkita na natin lang sa Santos. Ganyan mo. Pero hindi. Pwede magpapaka. Mamot, lalo na itutok mo yan sa may ano, sa may cellphone. Mamot. Alam din. Bako si Mamot. Si Mamot, marami pa rin ako kay Mamot. Kung isang mamot dali ka sa ako. Bako ano sinda? Ang dahil, aliman. Ano ako? Dati. Grabe. Ano yun? Mamot Ako, hindi ba siya na nagdadaan? Huli mamot. Mamot maliyan. Dati may ano, may Mamot talaga. Nakulaw niya sa pinakadakula gaya na animal. Dinosaur. Oo. Yan ang pinamagay. Kaya kalanday ako nadadawag sa inyo.
naging ka rin siya. Dahil mo, ano ba? Desain mo kaya? Wow, di mo. Gawin tutorial yan. Burn. At hindi sa hindi mo ano to. Ano? Ano ba? Hindi ko niya harap pansit. Wala, mabilis. O, hindi ko. Uli mo ngayon. Kala ko maniyak. Tulad ng iba. Pinapala ko sa iyo na ipagkakalang. O, aking pinta na lang yung pakayaligaya. Ang aking ibigay. Sa tangan sa kabila, umalaga. Huwag ka sanang magtanong at magduda. Dahil ang puso ko'y wala kang karamba. Nasa iyo ang buwan na makikita mo. Uy, pag-rock na yan natin. Sa ibigay ka. Matalalim na sa umaga. Magsasabi ng tanong at pagkita. Dahil sa puso ko talagang panamba. Nasa iyo magbubuhay na at isak mo. Magtanong at magkita. Dahil ang puso ko talagang pangamba. Nakahayin magbubuhay na palikat mo. Gaya, asahan at ang maraming kalabing at umaga. Huwag ka sanang magtanong at magbubuhay. Ulit-ulit ko yan. Magaling lang. Rock lang yan. Rock, rock. Mapantas yan. Ilingan ko ang alapang model. Ala coffee? Yan. Ano? Ala papa. Ala pa. Makapay ko nun sa ano sulti ni Tide. Naging shoulder pala. Pantin. Tide, so di na so. Pinahanap-hanap ko. Pampers. So. Pampers pa naman. Huli talaga mga... Iyon maganda pala ako sa Makainsulto talaga ini. May putok daw kita. Tigpagamit kita sa ito. Apuan! Hindi malayo lang. Kumawag. Ganun kumawag pa din. Dugan! Magbutong ka na. Magsipa ka. Dahil ka naman magpagpatong. Kasi ba mo ito siya na yan? Sa trapo.
Sabi, parang bayaran siya. Okay. Mura, ano na lang. Ano pare ko? Kantay daw? Check ko ako. Ang lang. Tapos magasin. Lama ba sa mo? Siya po. Ano? So, ginantay ko kumang Text na. 6 months. Ano? Hindi ako sa text na. 6 months lang. Makinig ka naman. Okay, Daddy. 6 months. Paano lang? Glasses. Tao. Walang problema. Buhay, buhay. Lalo ko na layo sa'yo. Magkaawan ako lalo. Mahal kita o hindi ko. Okay, boy. Ano, magkakaitaw. Ang kahit ito hindi ko pitin. Ito ay wala na ako. Dapat ay kailangan. Mamatay man sa iyong kagustuhan. Hindi ko naman ano perfecto? Pantay daw. Like, kung ko. Pwede daw. Itong abay. Pang-upgrade daw. Dapat, Kaya, pagkarami naman yung inisip ko. Sabi na, dahil ako babalatalat, mga 1 minutes pa ako kanta kaawag-awag daan. Kaya, ihahanap ko na sa nainit. Tapos gawa kaya ako. Baka hindi. Wait. Tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk-tuk ka. Magkuha ka mga verse 3. Ano? Ay. Balian natin siya sa adik-ting-ting sa dapan ng pwede. Dahil ko mag-feel. Ayun ako na yun. Dati kasi ako ay natin-living. Sa'yo mo yun, world. Iyo. Sa iya, yan yung. Pero ibig ka. Oo. Siya. Dahil paano yan ang dadaya? Yan, Pero pwede ba gawin ko?
Oh, tit, tit, trut, tut, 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 tut. Dahil, ako niya. Ay, ang no, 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 no. Tapos kay Joseph, pag-ibo mo kay Ate Keisha, birch tree na basta lubong kami ng birch tree. Ate Keisha, mag-ibo kami lubong kami. Lobo namin. Joseph. Joseph na ang insect namin sa akin. Kissing. Ano to naman mga 30? Maporosira. Sabi ko, yan, ano yan? Porosira. Ice cream! Paano sabay ka sarili? Dapat iglilit-lilit ka man, barkada ba kayo? Dito, Para ayos kaya? Hmm? grabe naman mo. Ano nang dapan dati, ganyan yung pangalan. May kami. Ay, ay. Dahil bumata ito. Ako dati magkakanda. Kung paglalita ka, pag-ako na nalang baka may nangangalang pwede ko butangan kasi alam mo ba Usap ka kita kapag ako'y nangangailangan sana mayakutan ng balikan. Laman o kailan sa akin. Sana ako tulubi at ito ay malisulit. Makausap na ito sa kapag ako'y sinasinanang sa mga madali nila at dapat nila ito lang na alam na kasangalan mo. Matawa. Tapos manghita ka na kasawan. Oh, kawan. Kaya ko na ang daming trabaho sa bahay. Wala ko na kilala. Alam sa magpapalok sa ulog na ng tambay para malasan sa sinalay. Meron din natin mga galing. Hindi matulog siya ang galing. Ay! Ang kita kaya
Lord, Lord, Lord. Kaya na yan, nag-ako na sa Puro salita ako na, sabihan ako na karamitan. Pero ka naman kaya. Ano ba yung kaya mo? Ano na yung upuan? Ha? Ano ba sa bahay? Ano na yun? Pantay daw, bangko. Ikaw, si Panda. Si Bando, kakawin si Panda. Anong song? Anong song? Bagay, sagot ko pa lang. Yan. Hallelujah, hallelujah. Sinong sawa, sinong galit, sumiga, ngayong gabi, hallelujah, hallelujah. Pinapakaling ito ang gumagawa na. Ang yun doon. Hindi ako Ayun nga, yan yun. Pinakaroon pa. ang kasi ang hindi ko nga sa buka. Let's take it control da. Hindi ko nga sa buka niya. Zero five. Zombie oh. This girl, Chikinini. Any Biro Cho. Rocha. Akala ko'y langit. Una niya pang langit. Pero kasi siya. Akala ko yun. Magalo ko lang kung leader. Dahil ko araw ng 6. Kundi man. Okay. Ayan po. Rakon ko na ini. Kaya ko na ini matibay na baga ako. Green fight na ako. Kumakulit na baga ako. December. Ata, sa bakasyon. Magsiba ako kultura mo. Pagkatapos ang ako ba naman? Oh, Ano niya ka ano po siya. Tapos talaga sa sito. Tapos, ano niya, tigban 8. Wala sila sulat. Pwede na marami. Dahil ko naman tig-arap ka. Sinda ba kasi dahil na. Bukod. Kita ka na pero nabalik. tanong sa iba, operation ko ulit, pero nakapal ka, tanga, hindi na Sabi lang. Number 1. Ano, okay. Pag ano pa ano ito? Pag natutunan pero sa ida, ano, na puro sila. Ako, pero dahil, dahil, ako dahil, siyempre, yun ang babae din. Oo, alam. Mga tosan. Ang pwede mo na nga, pero. Wala ko sa Kaya, sa babae.
bahay namin. Mataas na pa din ang sila pa na ibigiraan. Ayun. Nakaupo na siya. Malaki na kaya malakas na bakuran. Mataas na kaliit pinapaliguran. Malaki. Wala na rasta. Ikaw na magpalimot kaya. Oo. So, hanggang ko na rin. Wala tao ko. Yarawan yung kaya ko. Magpakamatan na umatan ng nilo. Ay napapatayan ka. Naman, kumamit. Pink na pala kami, manili. Pink na pala kami. Yung garap ko na lang, garap ko na yung guys, wala. Oo, ano ito, nagsabaw ang pala ka. Tugod na kayo. Wala ka. Ako, puwis na sa sila ito. Wala ka. Yun na, yung tapos, medyo pa naman, nag-aral mo na tinda. Ano Eric yun? na. Maganda. Ano na, ganun mo ganyan, Pink. Naka-open sa ano. Walang post. Ay, alam mo mali ka talaga. Aywa. Dahil parang mag-sign ko pa. Yeah.
Hello, I am 26 to the here. Anong papadaan kung paano ng PS nakatulog kung makaibig nakakalagilig para nagkanta anong papaulo kung mo dati tayo nagduwating ka dapat isip binali wala ngayon Nakaw, ano dati pa din wala nangyari? ano? Nakaw, ano pa din. Kuyan, sabi mo? Binali wala? Binali Ganda ako, weather mo. Weather, ganda. Nag-aaral pa ng ganito. Ako pa na-bibili na din. Gusto mo lang kasi siya nag-ano, bumala. Take mo pasok niya sa TV. Wala na ulo, tama ni naman. Paano na. Hello, kapagay ko. Alaga. Pero ako mo lang nag-play ko. Uli sa dalawa. Yes, ang marami na kayo. Oo, hindi ko ganun. Umaas! Ayun na, pwede mo yan mag-ibang lang temporary. Yun ang kalatawanin mo, ano mo nakakawa. Ako,
Gusto ko gano'n niya. Bunto lang. Gusto ko niyo. Yung pakil pala, yung pakil. Discuss the future. Ay, Discuss the ngayon ang mga lalaki na bakal yun? Nauna din ko yung psychology. Yung ano sumayin po ba yung bakal yun? Di ba yung bakal lang yan ba? Dahil na ako nakabutan na dahil ko natulog ng baka para pupuntuin ko gusto ko sabihin ko. Ano ko ba yung time? Na ano, nakanta. Kaya, so ano sumay mo daw? Bakal yun? Mas talo, di ba pinaglakan yun? May murang, ano, Grabe na. ade, Wakas. Wala. Nagsikat siya dyan, wala na 6-7 yun. Pero sa oras na bagay, hindi nga rin, nakahulog din sa dahil sa mga sa pulo. ano, ba? Ano po, ano, kumali, kita mo, ano, basta, Agad na ano pa yan. Sige. Yung pag Iya. grabe ako lumalag. Grabe. Madang jowa. Madang jowa. Kaya mula dala. Ang buhok niya sa ulo. Yun naman. Ano yun? Grabe ko na. Ano ito kung may mood? Bakit matalo? Hindi na. Ano nga ninuway yun? Kaya ano nga ni, bakal yun. Wala. Yun daw, parang base na daw naman. Dahil yung pero ano, ano ito? Ano ito?
Ano yun? Oo nga. Yun talaga. Next will ba ngayon? Nag-discuss na play. Oo, so pinagawin mo sa kuya, baka hayaan sila. Hayaan mo sila, ano, may muda. Uli nga ni mga Muda, ano lang, hayaan sila. Medyo po, day 53 na pinakatawag ko. ang ano yan na sama-sama wala pa rin. Marami hindi na yan. Marami. Bakit pinagdarawan mo na? Iba na ako sa mga pagkakas. Tag! Ay, hindi naman. Tininahoy. Ako mga may butas na. Naisip ko talaga kung ano. Ika talaga mapamitin ka. Ngunit isa'y ka man is matalino. Sabi ko, mawala ko pinakaano. Wala naman Sabi ko sa yan. yung Ay, wow, sikat na malusun man pala. wala naman yun sa iba ka yun. Wala talaga talaan. Dahil kinuha na daw yun. Pamatala. Hindi ko wala sa impyerno. Ang ganda naman. Yung mali. Storyahan mo. Ay, pero. Kumain na rin. Kalimutan mo na yan. CBC World Libang. Pagkatapos ng Kay ano, kay Michael Bay, kay Pipito, ikaw sa ngayaan sila, kahubi. Sige, kahubi naman. Kalimutan mo na yan. CBC Malibang. Huwag kang makatalimbang. Nagkatalit ka wala. Ako yan. Sa kagaya na ayan, sila katawag sa'yo, diba? Kung naman sa'yo, wala naman yun, pagkatawag sa pakita, parang pinalala mo, ayun, ito po dito. Kaya, hindi ako kapit. Mabigang. Mabigang po na, meron po mga kondisyon mo. Ano yun namin, no? Sabi ka, sila niya, Ako rin, pero sa lagat na ng ismatan yun. Paano ba yun kaya yun? urig, sa urig! Urig, sila. Alam ko, libre, mag-iwan ako ng
Paglawan talaga. Hindi ko ba ba? Ano ba ba? Panay. Law! Kapag buwan, ini. Oo, pagkatapos ko, ay ilaw. So, mga nito, waiting here. Ano ito? Raining in Manila. Miss 105 daw. Patungan sa ano, ikot-ikot sa Uy, o iyo na ba na oh? oo, wait lang. Pagkatapos magkano siyang manining. Ano? Pizza. Hindi ko alam. Lalo wala. Lalo wala. That's right. Kaya pinili na pangit pwede na ako. Pok, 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 pok. Wow, eh di ikaw, hindi ka na. Ayaw, kahit ano, sa bahay. Ay, marito, ay, ano, mo, aray. Sabi ko lang, Dito. na, adi, Yan, step na. Bakit manual mo kayo? Artificial. Ay, dito. Tigda lang ko niya. Magaling. Nagano na sa pizza na next one? May okay, yung ka pala. Hindi mo ba
Parang kaya mo natin. Ano yung nagkaya niya? Wala. Ay, dito. Nakakamay ka rin. Lalo na ginamit ko na Lydia. Okay. Background pagka ganun dapat ako. Kung ano, wait ako paligpin. Ano yan? So may sabi. Ito mo talaga nito gamit ako. Iyo, pero sa live, kasi kaya ko natira sa Milk tea ba? Oo. Parang sila. yan. Sa nagpura. Yan. Ikaw, kabok mo. Ano ba ito dati? Bakit ko rin lang? Ano? Happy. Oo. Happy. Gusto ko naman. Gusto ko. Gusto ko. Pero mo. Grabe, 6 pa sana natin. Oo. Puro kaya tayo na. Huwag mo nga makalos kahit buwan na gusto niya mga dyan. Bakit makarinig? Tapos yun. Oo, pinakili pa na rin. Huwag mo nga makalos kahit buwan na gusto ngayon. Oo, ako managat. Ako managat po. Eh, nakakasaya na din sa kaya. Parang ako nito ka na. Ipiwapan ko nga naman dito may kulang ko ito kasi kung dito. Tapos yung charger na gano'n kaya ko. Tapos ko kayo magkari gusto mo. Wala sa ako yung dito, wala sa rin na lang. Ay, kasi ko, bumagbugaw ko. Pinatunggal, ano kayo kung hindi ko maintindihan. Pero, wala malapit lang. Maupa mga adult, ano na na yung tea? Hindi naman ako ano. Paano ba sa 16 ang bakit pa? Oo, dito ako pa. Hindi ko magpasimod ko sa Facebook lang. Sino pa rin natin kami. Kaya, parang mo, Pinaka-akin. Lumalik. Parang ayun pa. Oo. Ano na nag-mistake? Una, di ba ko sa'yo call daw na lang.
mo, ano, level, tangan mo, isa ka. Pero ulitin ka parang kung school ka, pero may ano ka lang dyan? Makakala ako ito na kasi parang Ako mo na pa. Ate Lisha, nag-i-click ako sa phone. Ako pa dito. Riyan mo pake! Riyan mo pake. Hindi, hindi ako yung focus on ito. Yung pangalaman nyo rin, kikita mo na mo kung naraman o. Good, good, good. Hintayin nila ang kayo sa bahala. Sa video, sa tao. Dahil ano yan? Magyan ng Good! Meron yan sa baba. dahil pa doon. Mataas. Ano yung galing? Hindi may kaya mo na talaga sa school pattern. Doon na sa... Ano yung mga high para Sa everything. Ano yung wala ng video ka na dito? Lilig. Pwede akong mag-dipiti lang. Sarong nga akong kayo. Ikaw sa mga kaya. Ano, makapag-dipiti ano ulit? School pattern lang. Ano? Lilig na. Kulang mo, DJ Wolford. Police na dito. Bini-bini. Uy, ano mo po sa pagkakang nakaya na sa'yo na alam. Yan ba sa kay Cornel? Medyo sa'yo. Do you know? Makulog ba din sa tunay na buhay? Hindi ka na makukulong ba? Riyan o pake. Gusto ko Joseph, ang sabi ko ba sa iyo? Sampai. Huli min. Ibo, huli ko yung Joseph. Kaya kung ano lang, isang, ano naman, baka gusto. Pwede man ano talaga, okay. Ano na, may bawal na ako. Ipo, ano yung pwede? Isusuan ko the best rin. Ano, pakati. Yan, wood. Ipo, hindi ko yung Joseph. Ano ka lang dito? Ito ako naman. Mas isa ko sa nag-o. Pero ko na. Dito lang talaga. Sino ba yun? Mga pa.
Sabi ko, mga Sa kuya ka talaga ako sa hobby. Kaya mo ako mag-driving. Ano ba mo? basketball. Sa kuya yung ginawa ko. Mas may clue ko yung padre. Inuwi ko siya. Ano ko harap na lang. Kapag karoon ko ito. Ang sa papel ko 1/4. Ay 1/2. Pag-ibig mo ginamit. Ano yan? Oo, ilan mo sa nagkanta. Sige ka magkanta na N-word, ilan mo sa nagkanta ko. Nainig, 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 naigaw, nainig, nainig, naigaw. Dahil namin, sinihigan. Higa, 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 yung ang aliga. Mabuti ah. Oo, nani, si George Benson. Ano, Skyline Pigeon Fly. Sabi ko naman sa asawa, bakit mo marinig? Magkaroon ka, makainaw. Kahulog ka. Watcha, nagkakahulugan na. Kung tigkulugan mo sa diri mo, wala akong hiya. May nagawmayang creeper. Sa malupitan pagkaan. Maria, di ba na sa ganito niya? May axe ka lamang, men. May axe. Pawara na pag kinapan. Mga Sana Tanim ako. na dami. Ano? May tanim. Why? Tanim. Pero nagkaroon na sa Hindi sinasabi. sa sa isda talaga. Anong hirapan kaya? Tapos anong gusto kayo ni dito mo? Kung daw mga dami na dito. May taara mo. Kanak, hihirap ko ito. Ako, nagmamay na ako, pero siyempre, ang tigman niya, ano lang, galit mo. Hinimig ka pero hindi ko magparalo kung gamit ang cellphone. Hindi mo naggamit. No, di lang dito. Tagtag pa yung video. Ikat ko na ito sa ilang ito. Dahil naliwanag pa. Oo, maliwanag talaga yan. Kasi ano mo man nawala at nakakasa ng phone. Yan ko ba? Magtigba ka daw mga ano, mga Pinitigba ko sa kikilin ko. Pinitigba ko. Ano yan? Pangit ko naman. Ganda. Oh, may Enderman ka labanan ko. Thank you. Nag-right na natakot sa kuya. Diba? Ulila, ulila, ulila. Siga ka? Siga ka? Uy! Ay, Lindel! Republican. Uy! Lindel! Ay, mo kung buwan ito. Medyo si Lindel, ano, wala mo, di ka na kaya para sabi ko sa inyo, magtigba ka. Hindi lang naman, no. Kung talagang ate, kumatulong. Huwag mo sa akin, ate. Kung yun ako. Ano? Ano? Wala na yun. Tatawa sa Enderman ako pinatili ko. Sige. Kakal.
video rin. Time ko sa ilo, magkilabang ka ng sometime. Parang kaya kung walang dito yung gamit. Maganda na ito pa ka. Ano ron? Kada na ito. Then, kung pa rin ako pala. Kuya, natawa na lang ako. Ayun, nasa doon siya. Nasa tubig. Pag dumaga sa tubig, hindi mo atake yun. Oo, yan ang cellphone. Narapas-napas. Oo, mo concept na lang. Meron ako dati sa iyo. Then, tanong ng driver. Kuya, ang sip lang ah. Black safety, hindi na naman ito. Ang red? Ang red, safety. Bakit naman sana? Para, dahil mo sana. Lakan na Ano sa ba? driver safety? Ano? Ano driver safety? Safe. Doon na yung naraan. Bago. Kuya, bakit? Ilang beses kong niloko ang sarili kong gusto. Ngunit hindi para yun. Hindi ko lang to. Hindi siya. Paano ako? Yan o pa. Kaya ko hindi ko sendo. Ito. Ang kita mo. Oh. Gusto lang ito. Ikaw muna. Eh! Ikaw muna. Eh! Ayun po. Hindi na po sa eskwela nito. Dahil ba, sinabi nito po. Ako pa nalabo na ako dito po sa pinakabili. Lamin ko talaga yan. Lamin ko. Oo, ne. Lamin ko. Ayun, inasal na kami. Ayun, no, gano'n na kagabi ka kaya. Dahil, Dahil ba, ano yung ikaw muna eh. Ikaw muna. Bago na magputos ka nga niyo. Ano naman yun? Ikaw muna. Eh!
Sabihin. Sinigang lang kita. Na? Sinigang lang ka. Ganyan ka. Ano mo? Bakit? Ay, mga preference na. Sabihin. Sabi, sinigang ka. Alam mo, nagdagdagang sa video, adik sa bilya. Nahilig mo na. Ha? Nahilig mo na sa adik sa bilya. Ate. Kailan ko? What? Ito sa kakiyaw.
Sa pampan mo dito din. Papahamot. Like, basta may tiklag sila naman. Chlorine. Wag nga, tiklag pa yan. Kaya, minsan pa gani. Problema yung lang nga natin. Sige pa nang ganito. Ano natin. Safe natin. Safe dahil kasama natin. Ano lang yung may ano lang chemical. This boy. Ito sila, bakit chemical? Para mo kung ano? Really boy. Udok na may ihi. Tapos sumibig ka na. Kasi lang ngayon sila, sitong gin. 8A1C. At isa, 8A1C. Ito yung tiklag niya. Robot. Ano ba? Ano ba? Ano ba ito? Pinit. Teka na ya. Out na. Kaya ko. 26. 25. La, grabe man. Hindi yung sa mga baboy yun. Sarap na o, nagkakaroon sa si baboy. Ito yung ano, o yan o. Nahilig nito. Oh, yan, no? Ay, mataba. Nagkaroon ka sa po. Oh, Ganda. Ginagan o nagadan? Ginato. Wala ko. Pag nagadan kaya, baka nagkakaroon nun. May hilang pa.
Ano dahil?
May naaral eh. Ha? Thank you.
grade 7 na bakasyon. Ah, sabi mo grade 5 ka. Dahil puta, paano ka. Pero dahil manaan, na para lang ako dahil, ano eh? Oo. Tayo, tunay ko pa matakulak na ganun yung Uy, hindi na sa ano? Nagkakulak yan, hindi na sila tapos. Oo, nakakulak. May gumit na.
Paano ka mag-love? Sige lang. Ayan. Dahil nakaano. Nakaano. Alat. Hindi ko yung kayo lapit. Lapit. Bakal. Yan. Ano ba sa'yo nangyari? Ah, Ano? ay iyo, pero dahil mas pinagana na may ang-tarot pa ka, no? Naka-plastic pa dyan, so loko para sa ano mo. Dahil mas pinagana na out ka, no? Ginagawa yung subuyat. Bunay-bunay mo. Undas pa. So, dahil magpano, siyempre na nagluwa sa dugo. Ulit din na, katabi ko. Kung may nag-loss sa dugo, Ay, ko Ay, ko Hindi ka, oh. Kurog ma, oh. Tapos pagkatapos kaya, i-reveal na. Duman boy kang kita. May nag-repeat duman. Dahil man. Ikaw. So, nagsuri yung mga balisan na ito. ikaw, nagtanong ako ito. Ano ko? Ano? Ano? Iyo. Di pa, no, pinutol ko ano. Dahil kung pinutulo. Hindi naman hindi. Kasi yun, natulig na. Parang pag marinig. Oh, hindi ka nga din. Oh, yun naman na. Tinatapos ko lang. Masakit ka. Grabe, matakulaw mo na sa kula ako yan. Pwede nga ako, kulaw mo sa kula ako yan. Pinahilig ko kayo love story kung ano yung kalapit mo. Pag magpapagod. Dahil aram lang yan sa duman. Anong side? Anong side? Para sa kita. Araw pa. Pero yung sabay ko may mga ito. Yung uli ako. Dahil mag-reserve, ikaw tangan, magwara na pag nakaon. Magwara na nakaon. Dahil nakaon, tuloy din. Reserve, ito. Ano siya? Nag-vlog ko sa iyo. Dahil, Ano? siyempre ba makulog. Makulog. Siyempre, ito naman ito. Kasi malak ko. Dahil, sama mahiyan. Pag nag-vlog ko, Dahil man, dahil pa man, kaya nagklase ka na nagtabilit sila sa ito. Ay, oo, na, oo. Ano kung sa ini? Sige, napatuloy na ako na. Sumating, patay, ano ito, ang ano, kung ano, sa bato pa, tigatapos yan mga ano, mga tanong, dito pa to niya, kung ano, dapat man agad pagkakita dyan sa mga dahil may pokpo, hindi sa ko. Pag nilay-lay na wala, hindi sumakay lang ito, wala ko. Iyo. Iyo. siguro mo kayo nakaraw kayo. May paano siya nakaraw. Ito ko dito pa lang. Ano ka lang kaya ba?
Buwak. Ito pa, nagre sila buwak. Sige daw, ginagawa. So, eh, pagkaroon niya nakaagaw. Naku, baby, yan na rin. O, eh, pagkaroon nakaagaw niya yung Pinaka, sa, ito, Ano baby yan mo ito sir? Ako, na. Wednesday, nagagawin yan. Wednesday, Bakit yun? hindi nga, grabe yung mga matakot siya. Yung doon yun talaga natin, pero tulad ka ko yan. Ito, nabalik ko talaga sa pulos ko lang yan. Parang sa Ikaw na ano ka? Mulat ka ko rin para depende sa kasi hindi pa ang dapat sa dahil. Sa doktor, dahil wala ka. Ulit-ulit din natin ipapailing na din. Siguro, iiling. Tulad iiling, isa likod. Hindi ba? Wala gulo.
Dahil, ama na.
Ate, ang init. Sorry ko. Sabi, I love you. So, ano maghanap-switch naman? Ikaw dyan sa may ano? Ano ko maghanap? Ano ate, naisip ka? Oo, nakakain. Ate, Nata mo inano, nakabukas. Nakabukas. maluwas na niya. Kung may kukaon ako duman. Pwede man sa nasaraduhan. Yan, sinakpan. Ako lang patali. Alat. Gonteng! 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 Okay. Wala. Isa ka, di ko papagasan. Para sa iyo. Para sa iyo.
Ano? Gagamitan ni Mama sulit na sinilas. Yun na, boy. Ha? Kasi ang galing. Ikan mo nga, ayos ko. Ha? Ano? Ano? No,
yung super. Yung kaya rin sa decision nyo. Nakakanta din mga gaming sa decision. Ha? No. Puta, si John Spat ini. Abubo. Alam ko. Hello. Masarap po ang ayaw.
Patang tinukan! Ay, bukas pa. Ano ba yun? Kaya ka, oh. Lagan!
work yun. Oo, hindi ka parero. Sabi may connection niya. Ay, mga lagyan. Like, sabi may connection na. Lord! Viva! Masipag ka pa ito. Boy, nakikita mo yung puta baga nagpupunta doon sa Mexico, ha? Ayun yan mo. Iyan ko yan. Ayun yan. Pinakalam din ako. Hindi siya naglakaw duman. Hindi siya naglakaw duman. Ha?
Ibigay mo na ako kung may ito.
Doon lang sa... Puta nga, nasa wala ako naman. Ito ba? Hindi ka. Yung cellphone. So, ano ba doon niya? Dapat Kuya! ano ba? Mura pa nga yun. Ika na tayo sa dyan. Yeah. Yan na nakakamura ko na nga. Yung ilang pa? Yung ano tayo gawin? Macking my people. Bubuya. Minutes. Balik ka rin mo, boy.
Bakit ito? Ay, Ito ko na. ibahin niya rin. Meron. Hindi naman sa dati ng dito na ako. Meron ko dito. Ako. Meron ko dito doon. Star pala dito. Bakit man? So, sa row. Pero hindi ka kantayin dati. Ayan sa chicken talaga. So, may chicken.
Baka,
Hindi ka nabubo. May, andun po yung dito ka ng yung isda, nandun sa ka? Doon sa ilalim na ano, sa bako. Tapos may bako, pagkatapos yung buko. Itapon na ito buko, yung mabako ito.
Sa, wait,
Itong nagkaroon. Itong nagkaroon.
iba naman. Naka-mage. Alright. Naka-mage. Wadaw. Kaya naman dito. Gamit. Reload mo na ba rin mo? Reload mo na ba rin mo? Let's go. Wait lang. Siya. Oh, siya. Doon. Doon na. Doon na ako ng ano.
Roberto, Camilla, Camilla, Aspen, Stu, kaya nag-iba doon sa yung tapos pagkas mag-bond ka. Pala eh, ano, right-click ko kung saan ako. Bakal kang hayop ka, may cons pa rin. Abnormal kasi kasi ito. Di ba wala sa laot ko? Okay. Sa buko ka na. Ulo ko na dito go. Ulo ko na tumulong. Kakainin ka magalit dito ka. Para ulo ko na nga ito magkain. Hindi ka siya. Sino ko? Bang! Ba, yun? Abot ko nga, bilis sa news. Sabi ko ka, kaya ko man sabi ko nga, ano, sabi yung ganun ako nga, genius. Una ko man na genius na ako. Well, pinangarap kahit na ano yan si Ikaw na ano, James. Boy, yung boy lang, yung ko na nga niya ko. Istanbul United ko. Kapag wala ka naman mga magkasiya na panggadang. Hindi na pagpupulit yan. Istanbul muna hindi mo na tao. Ano? Ayos ka. Titirito. Ano? Baka ito na yung titirito. Baka
Dave, Dave, ano sa buffet? Ako, ibang teacher para pag nag-pay ka. Nakalala ako. Hindi na mag-pay. Stronger na. Strongest nga ikaw kayo. Stronger. Lagi ko na hindi ako sismayo. Parang kaya natutawag sa tabak ng Netflix. Basta kurma ako, kurma ako pa. Masama na Bitin mo bigaw. Bibi. Hormone. Binala. Okay, kung ka naman. Kaya parang susus na ka. Wala na, kung ikaw, umasar ka pa sunod na yung mga tuloy. Ayun na yung mga dito, ay, nag-iin bros, wala yung music ko. Nag-gambler. Wala ko wala yung music ko. Ako, sa Ako naman yung music ko. Meron GPO dito. Kaya nagkatanggal ng pagmumuli mo, alam mo, kailangan. sila po kanya. Everything from my Hindi na may shot. GPO, gamit ko ang GPO. Hindi ko na kasi gamit ko na.
Hindi na kami nalasala sa PPO na Matwid na nga ito, ulit ligabos. Tapos, no! Pagkabo. Pues, dapat well, sino mo na baka tanong? Oh, balik ko ngayon. Yelo! Ang nakita ko.
gusto. Kumuha ko sa narimot na to. Wala ko na eh. Pero, tayo mamagana. Grabe nga.
Saka yung
Open to one. Huwag ka na huwag ako. Ako. Ito lang ako yung malukot.
Horizon. Ah. Horizon.
Nasa pray. Pwede ba yung magkama? Sa tray. Hindi ka po tinulungan natin. Kaya. Kaya, dati ano nga.
त्याच्यामध्ये तिथल्या